Morning po. So we now call our meeting to order. Medyo ako nahuli dahil talagang hanggang ngayon ay marami pang tumatawag na nangangailangan ng mga hospitals at mga isolation units. At mabuti at katulong natin ang ating One Hospital Command. At kaninang umaga, sa pagbabasa ko ng, nakabasa ako ng yung anecdote ng Good Samaritan na palagay ko ay very appropriate ngayon sa ating lalawigan, na ang ating lalawigan ay hindi binabaliwala at pinapansin talaga. Gumagawa tayo ng mga pamamaraan na kahit hindi pa ginagawa ng iba sa ating tunay na pagnanasa na makatulong, ay sa ginagawa nating lahat na pamamaraan. At ang huli nga ay itong ating pagpapasa ng ating resolusyon na tunay na pag-aralan ang paggamit ng ivermectin. At ang ating resolusyon ay nagawa na dito. Ito namang ating pamamaraan na talagang gamitin lahat ang magagawa, na hindi natin binabaliwala ang lahat na paraan na maaari upang labanan ang ating COVID na sumasalanta sa napakaraming buhay at tunay na napakarami ang ginugutom, walang trabaho. At pati na ang kinabukasan ng ating mga kabataan sa kanilang pag-aaral ay tunay na. Kaya ginagawa natin ito. At itong ang research natin, nakapasa na tayo ng resolusyon. At ginagawa, at ngayon ay meron na tayong protocol na ito ay nakasalalay, nag-uumpisa sa mga doktor na pinapayagan naman ng pamahalaan na magreseta matapos nilang ma-diagnose ng ivermectin. At sa pakikiisa at paniniwala rin naman ng mga pasyente. So ito ay at ang ating mga facilities, ang ating 12 hospital ay at ganun din ang ibang mga health facilities ng private o ng ibang local government ay i-integrate natin under the local, under our universal healthcare law na binibigyan ng kapangyarihan ang ating Batangas Province Health Board, itong local health board natin na gawin itong ating ginagawang ito. At ang ating local health board sa pagkatapos na atin itong magpasihan ng isang linggo, ay ang magpapaganap, papares ng ating pinahayag, ay ang ating Chief Operating Officer na namumuno ng ating Provincial Health Officer na si Dr. Rose Usaita, katulong ang buong PHO. At sa programang ito, tayo ay nagpapasalamat sa mga hospital, health facilities, at mga tao na may malasakit para sa kapakanan. Good Samaritan talaga. Hindi iniintindi ang pansarili lamang, hindi iniintindi kung ano man ang relihiyon o kung ano man, kung taga saan, basta't nangangailangan. Kasi ito ay hindi lamang sa atin sa Pilipinas, but sa iba. Dahil alam natin na ang pandemic hindi ginagalang ang iyong whether race or color or age or religion. Talagang
ito inihayag natin. At tinanggap natin ang napakalaking tulong kaagad na nag-donate na kaagad ng 5,000 dosage ng ang ating engineer Rick Casabuena at ganun din si Dr. Landrito, another 5,000 noong Biyernes, October 1st, para pasimulan talaga ito. At ang pamahalaan panlalawigan ang magmo-monitor, ang gagawa ng database at magko-coordinate sa mga doktor, health facilities na sasama sa ating pagpapaganap ng napakahalagang ginagawa natin, na hindi natin na atin talagang kinukuhang lahat na pamamaraan. Ipinakikita natin hindi lamang yung malasakit, kundi yung kakayahan natin na gawin ito. Kaya't yung ating special health fund ng ating universal healthcare na under our universal healthcare law ay gagamitin din natin dito. So talagang integrated kapares ng layunin ng universal healthcare law na talagang effective, efficient, and economical at quality healthcare, libre sa mga mahihirap. Libre talaga sa mahihirap. Ipagaganap natin ito. So sa ating research na ito, pag mahirap at sasali sa ating research na ito ay sa ating pagpapaganap sa ivermectin, ay di libre na ang paggamit ng ivermectin. Ito ay ginagamit natin kapag na ipaliwanag sa atin ng mga experts na ating inapruban, ay ginagamit para huwag magkaroon ng COVID. At ganun din, pagka meron kang COVID, ay kung ito talaga ay makakatulong. Nabalitaan natin nitong nakaraang linggo na sa buong mundo, ito na ang pinakamalaking pharmaceutical company, yung Merck, ay gumawa na rin ng parang COVID pill na napatunayan na nila na meron talagang pill, hindi vaccine, hindi vaccine, na talagang nakakabawas ng nakakabawas talaga ng paglala hanggang kamatayan ng COVID na hindi vaccine. Ito yung matagal nilang napag-aralan. At siguro ipag-aaralan din ng ating mga experts sa Pilipinas at ng World Health Organization kung ang components nito ay parang pareho din ng ivermectin. Pero tayo, sigurado naman tayo, pinag-aaralan din ito ng ating national government. Pero dito sa ating lalawigan, mangunguna tayo sa pagpapaganap nito. Kasama na nito. At ito naman ay ayon sa utos din ng ating Pangulo na ang mga doktor, kaya sa kanila magsisimula, ay ngayon ay merong karapatan na ito ay prescribe. Siyempre, ang makakasali natin ay yung mga tao na naniniwala sa prescription. At pag mahirap, sabi nga natin, dito sa atin sa Batangas, ay dibibigyan na rin natin ng wala ng bayad. Part, dahil nakalagay din ito sa Universal Healthcare Law, part, bahagi ito ng atin talagang tungkulin na mabigyan ng quality healthcare. At lalong-lalo na sa panahon ng emergency na meron naman tayo. Kaya pinasasalamatan natin sina Engineer Rick Casabuena at ganun din si Dr. Landrito na nag-donate na sa atin.
At ganun din ang mga iba pa. Marami pa ang magdo-donate at tutulong para nga maitaguyod natin ang lahat ng bagay. Ang lalawigan naman ng Batangas, hindi lang dito tayo nangunguna, kundi sa ibang bagay pa. Tayo ang magpapasimula na sa linggong ito. Gusto kong ang papirmahan sa mga barangay na mabigyan sila ng ambulansya bawat isang barangay sa lalawigan ng Batangas. At kailangan natin ngayon, hindi lalo na sa COVID fight at ganoon din sa ibang kalamidad natin. Ngayon, meron na namang tropical depression na papasok sa atin. Pasimula bukas, mararamdaman natin dito sa lalawigan ng Batangas at sa buong Visayas, Luzon, at Mindanao. So, sa mga kalamidad, at yan tuloy-tuloy pa rin ang paglindol. Ang lahat ng ito ay nagpapakalat pa rin ng COVID dahil siyempre kailangan mag-ingat, kailangan magsama-sama, kaya kailangan talagang gamitin natin lahat ang pamamaraan. Para sa inyong kaalaman, isasama natin ang ivermectin dito sa ating mga pamimigay. Of course, properly monitored and in accordance with the existing protocol sa health and the research. At dito ay pinasasalamatan natin sa pagtulong sa atin dito ni Dr. Ed Hanairo, ang ating Regional Director ng Department of Health, na gumagawa rin ng research na ikinukuha ng tungkol dito. Bilang ako naman ang chairman ng ating region, Calabarzon Regional Development Council, kaya ito ay sinusuportahan at ini-endorse ko rin ang ginagawa ni Dr. Hanairo. Kaya itong lahat ng ito ay ating ginagawa. At siguro ay kailangan na ngayon ay maging lahat tayo ay talagang good Samaritan. Hindi iniintindi ang ating pangailangan kahit hindi natin personal na kilala o kahit ano pang kalalagayan ng taong may sakit, tutulungan natin. So really to deliver ngayon I would say the most basic need ng ating mga kababayan. Hindi lang ating kababayan, lahat talaga. Kaya nang mapalaganap natin ang katotohanan kung ano talaga ang effective sa panlaban dito sa COVID. Kaya ito ang ating pinaka-vision, layunin sa lalawigan ng Batangas. At lahat ng makakatulong. Talagang ang kalusugan ngayon ang number one na ating pinupa. No? Kaya yung ating pinaglalaban ko rin hanggang ngayon at katulong naman natin ang lahat ng local government na ibigay talaga ang Supreme Court decision na ipaghanap talaga ng husay, ipaglaban dito sa Committee on Devolution na siya magre-release, na inilabas na ni Presidente na dito ayusin lahat. Dahil sa totoong buhay, yung nakabudget ngayon ng DBM, ang chairman nitong Committee on Devolution, ay kulang na kulang. Bilang isa sa main petitioners natin dito sa Supreme Court decision, kasama ko si Governor Ted Garcia na pumanaw na hindi naman sa COVID kundi sa bago pa dumating ang COVID, pumanaw na siya. Pero pinaglaban ngayon na talagang ang batas ay nagsasaad na
mali ang national government, hindi binibigyang lahat. Kaya nagkukulang ang ating pondo para nga sa kalusugan, para sa pagpapaaral, para sa ating social welfare, yung pagtulong sa mahihirap at sa mga walang trabaho. At ng ating ekonomiya ay magmula talaga na kasama ang lahat. Pero ang kalusugan, ngayon, pag dumating pa ito, ay hindi lamang madudoble, kundi lampas pa ang matatanggap at maiipaabot agad panlaban sa COVID ngayon. Kaya nga, well, hindi naman sa pamumulitika, kundi talagang kailangan. Ito, itinuturing natin lahat, kasama na ako bilang governor, na hindi tayo magpapabaya. Kaya, alam na naman ang lahat, nag-file na rin ako ng 1 linggo na talagang kailangan ang re-election. Na kailangan ipagpatuloy natin pagkibaka at manguna ang lalawigan ng Batangas. Dahil tayo naman, iyan na ang ating kultura, iyan na ang ating kasaysayan. Maraming nagmumula dito sa lalawigan ng Batangas na pagtulong sa kapwa. At ganun din, we should do it well to inspire others to do it well. Kaya, pati na ang aking kabiyak, dating congressman, ngayon sasama na rin sa party list na anak kalusugan, para talaga isulong natin ang kalusugan natin ngayon. Dahil talagang yan ang number 1 na concern natin sa ngayon. At kailangan ipagpatuloy natin ang malasakit at pagganap ng matapat, matuwid at may kakayahan. At yun, kailangan din naman natin ng tapang sa bagay hindi tayo nakukulang dyan sa Batangas. Tapang na ipaglaban ng tama. Hindi tayo nagkukulang diyan. Sa malasakit, sa ating commitment, hinahanap natin ang Tagalog na ibig sabihin ng commitment. Ang ibig sabihin ay yung paninindigan natin. Lagi tayong naninindigan. Kaya nga nasasabi na tayo ay magiting. At ngayon kailangan natin ito sa IATF, sa ating local health board, sa ating mga nanunungkulan, hindi lamang sa pamahalaan, kundi dito nga na laban para may saayos ang kalusugan ng ating mga kababayan. Ang ating mga private hospitals. Kaya natutuwa tayo, nagagalak na kung inyong mapapansin, ang namumuno ng mga association sa buong Pilipinas ngayon sa kalusugan, kaysa yung mga ospital, kaysa yung mga doktor, yan, sina doktor, puro mga taga Batangas. Sa panahong ito, sila. Kaya ituloy natin ito. Ituloy natin ito. At nang maipakita natin na tayo ay talagang may puso at diwa ng Good Samaritan na may kakayahan din. Nakita nyo, yung Good Samaritan, hindi lang may malasakit. Siya pa rin ang nagbayad. Siya pa ang nagbayad. At ang lalawigan ng Batangas, kaya tayo nag-i-invest mahigit ng isang bilyon. Simula na mag-umpisa itong COVID. Simula po nang pumutok ang bulkan. 1 bilyon na ang naibigay nating ayuda, gamot, sa oras na ito. At bago magtapos ang taon, ay mayroon pa tayong 400 milyon pa na pantulong. Yun nga, pati mga vitamins, pati mga gamot, pati at yan, isasama natin ang ivermectin doon sa may gustong sumama sa ating programa na talagang gawing lahat ang ating mga pangangailangan para maitaas ang antas
ng kalusugan at buhay ng ating mga kababayan. So ngayon naman ay ating hihingin ang ating kalalagayan ngayon sa ating Provincial Department of Health, ang status natin sa ngayon. Dr. Gerald, pakiusapan natin, i-share sa Provincial ang screen. Yes po. Pidoho, you can share your screen na po for our weekly report. Thank you. Good morning po, Gob. Good morning po sa lahat. Okay po, so good morning po again sa lahat. So for today po, we're going to discuss po yung ating nakalap pong data as of October 3, 2021 para po sa Batangas Province ng ating COVID-19 updates. So as of yesterday po, ang ating total cases confirmed reported po sa atin is nasa 61,609. Ang active case po out of this po is nasa 13.7% or 8,433. Recovered cases po natin nasa 82.9% or 51,089. And our total deaths po ay 3.4% or 2,807 po na mga kaso. So we can see here dun sa ating monitoring po by monthly ng ating cases, you could see here na ang pinakamataas na po nating month is yung month of September na as of yesterday po ang total reported po sa atin is nasa 11,370. For the month of October po, we have 17 reported cases na po sa atin. And for total po ng 2021, nasa 49,863 po tayo. So for our comparison po ng ating weekly reports comparing our September 26 to October 2 data, so we can see here po sa ibaba yung ating monitoring po ng weekly added reports. We could see here na medyo gumanda po yung ating cumulative numbers. So we could see here na last week po ang ating nadagdag lamang po is 2,549 na mga kaso comparing po dun sa last report po natin na umabot po na 4,183. For the recoveries, mas madami din po tayong nadagdag this week with 3,215 comparing to 3,116. And for our deaths cases na naitala po for the past week, 99 lang po ang naidagdag natin, mas mababa po dun sa last report po natin na 122. So for the epidemiologic curve, we could see here din po na dun sa ating comparison po ng weekly report, nag-reflect din po din dito sa ating epi curve na medyo bumababa po tayo. Sana po ay magtuloy-tuloy na po itong pagbaba po ng ating kaso. And for our age grouping po, still our most affected age group is 21 to 30 years old. Median po natin is 37. And ang mga nagkasakit po ng COVID-19 is nasa less than 1 to 102 years old. So 51% among our cases ay female. So for the distribution po ng ating reported confirmed COVID-19 cases across the province of Batangas, we could still see here na mas pinakamataas pong nakapag-report ang Batangas City followed by Lipa City, Santo Tomas City, Tanawan City. For our municipalities, ang mga matataas pong numero ng reported confirmed COVID-19 cases is bayan po ng San Jose, San Pascual, Calaca, Bawan, and Nasugbu.
For the monitoring po ng ating active confirmed COVID-19 cases, so we can see here na naglighten na po yung reds po natin na unlike po nung last week na halos lahat na po ay red. So for yesterday's data, ang ating nasa more than 100 cases po ay ang bayan ng Nasugbu, Lian, Calatagan, Calaca, Lemery, Taal, Mabini, Bawan, San Pascual, Batangas City, Ibaan, San Jose, Lipa City, Talisay, Tanawan City, Santo Tomas City, Malbar, Rosario, and San Juan. Ang mga bayan pong may 51 to 100 cases ay ang bayan po ng Tuwi, Balayan, Agoncillo, Cuenca, Mataas na Kahoy, Taysan, and Padre Garcia. 1 to 50 cases naman po ang bayan po ng Tingloy, Laurel, San Luis, Santa Teresita, San Nicolas, Litagtag, Balete, and Lobo. Still wala pa din po tayong bayan po na may 0 case. So ito po yung top municipalities and cities na may active confirmed cases. So nangunguna po ang bayan po ng Tanawan City with 1,386. Lipa City po ang sumunod with 1,335. Batangas City with 1,267. Santo Tomas City 433. San Pascual 260. Bawan 226. Nasugbu 203. Rosario 187, San Jose 184, and Lemery po with 171 active cases. For the age group po ng ating mga active cases, so we could see na nagre-reflect pa din po yung 21 to 30 years old as the most affected age group with median of 36 years old. So nagre-range po ang mga active cases natin ng less than 1 to 102 years old. So still, among our active cases, 51% among these cases po ay mga females po. For our monitoring naman po ng ating indicators for the 2-week growth rate and average daily attack rate, we could see here na most of our municipalities and cities is nasa downward trend or pababa po yung kanilang kaso. And as of yesterday's data po, mostly po ng ating mga LGUs is nasa moderate classification na po. May isa lang pong naiwan na nasa high po, which is ang Bawan. So makikita po natin on comparison ng previous reports na naglalighten din po yung ating indicators for the 2-week growth rate and ADAR. For the Batangas province po, we are in a moderate classification with our 2-week growth rate na negative 40. So pababa po ang ibig sabihin po nito, and ang average daily attack rate po natin is nasa 11.04 na lamang po. So for the monitoring po ng ating facilities, start po tayo sa hospitals. Still our utilization rate po ng ating mga beds on our hospitals is medyo mataas pa po. Since madami pa din po naman tayong mga active cases. For ICU beds, we have 83.3% utilization rate. COVID ward beds is nasa 80.9%. At ang ating mga isolation beds is nasa 71.2%. For our LGU TTMF po, nasa 48.65 utilization rate po ang ating mga beds sa mga TTMFs po ng ating mga municipalities and cities. For the Oplan Kalinga facilities po natin, for the 3 hotels, we have a total admitted cases po na 355, occupying po yung 355 rooms po ng mga hotels, which is nasa occupancy rate po tayo ng 57.72%. Madami pong for disinfection na rooms. As we can see, dun lalo-lalo na po siya sa Two Royal, nasa 38 lang po yung admitted cases. Kasi kahapon daw po is nagkaroon po ng madaming recoveries po for the admitted cases po ng Oplan Kalinga.
For the monitoring po natin ng mga variants of concern, still we don't have any new laboratory results for VOCs. Still, yung last result po natin natanggap is yung September 24. For the data po natin ng VOCs, you can see here na hindi po nagbago po yung aking table dahil po madami pa din pong for verification. Unfortunately po kasi yung mga disease surveillance officers po namin dito sa office is nagka-COVID po. Kaya medyo naantala po yung pag-monitor po namin at pagkakaroon po ng feedback po regarding sa mga status po ng ating mga variants. Pero rest assured po lahat po ng mga laboratory results ay for VOC ay naibigay na po sa mga LGUs at nagawa na po ng mga karampatang atensyon. For our confirmed COVID-19 cases naman po ng mga nabakunahan, so we have a total cases na na-report na po sa atin na 6,491 and ang active case po natin out of this is nasa 2,518. Ang mga naka-recovered na po na nagka-COVID na nabakunahan ay nasa 3,908 and meron po tayong 66 na namatay po. And out of these 66, ang naka-receive po ng 1 dose lamang po is 42 at 2 doses po is nasa 23. For the alert level classification po, ito po ay report again ng Region 4A, Calabarzon. And we could see here na for our alert level nung as of September 30, tayo po is naka-alert level 4 pa din po. And ang mga ibang provinces po natin nakatabi is nasa alert level 3 po ang Cavite and Laguna. And ang Rizal, Quezon, and Lucena City po is nasa alert level 2. For our data po naman ng ating bawat munisipyo as reported by the region, ito po yung mga alert levels po ng bawat munisipyo at saka cities sa ating probinsya. So medyo nag-alert level 5 lang din po on that day ang bayan ko ng Bawan. Okay po, so as reminder lang po, our numbers or indicators may differ but the trend says the same thing. So maari pong ang ating mga data is hindi pare-parehas po when it comes to the lalo-lalo na po sa mga data ng LGUs. Mas ang ano po kasi natin dyan is mas accurate at mas updated po talaga ang numero ng mga LGUs po natin. Pero ang ano po natin dito ay isa din naman po ang nagiging labas po ng trending ng ating mga numbers, and we should focus more po kung ano po yung talagang sinasabi po sa atin ng data at makapagbigay po talaga ng karampatang atensyon at mga kailangan gawin para po mas ma-stop na po natin talaga yung transmission po ng ating COVID-19. So yun lamang po, and thank you very much. Meron lang akong tanong sa ating Provincial Department of Health, yung huling sinabi na tungkol sa mga data na ipinakikita na mas accurate ang mga galing sa LGU, ganun ba yun? Yes po, Gov. Since sila po kasi nagre-report sa atin or nag-feedback ng mga kaso po nila, lalo-lalo na po in terms of our recoveries. Kasi sila po yung mas nakakaalam po kung sino out of our active cases, sino na po yung mga gumaling na at naka-recovered na. We could see po that ang ating pong data is meron po tayong cut-off na 12 noon every day. So, hindi po talaga natin nakaka-capture for the full day yung mga updated data po ng ating mga kaso. So, kung mag-differ man po tayo ng
ng numero po sa LGUs. Medyo maliit lang naman po yun, and ang ating pinagtutuunan po ng pansin po dito talaga is maunawaan po natin yung kahalagahan po ng data po na nare-receive natin para makapagbigay po tayo ng maayos pong response. Okay. Paano naman yung accuracy? Alam natin na ginagamit natin sa ating IATF ang mga information na dito sa ating IATF na galing sa DOH, dahil ating itinuturing na mas accurate kayo ang DOH kesa sa aming, dahil ang lalawigan halimbawa aming kinukulate ding lahat information galing naman sa ating mga LGUs, dahil alam na lahat na ang probinsya ang nagsusupervise kahit sa law, sa ating Universal Healthcare Law. Tayo ang nag-integrate ng information. Sa accuracy, para sa ating pagpupulong linggo-linggo, sino ang ating pananiniwalaan kaya DOH? Etong DOH. Kaya kayo nagpipresent. It's because of the accuracy. Kaya, anong palagay niyo sa accuracy? Pareho na rin o kasi kung pareho na rin lang at mas maraming impormasyon at mas tama sa panahon ang galing sa LGU, siguro sa susunod nating sa isang linggo, di ang gagamitin ng nating data ay dito na lang sa LGU, ang probinsya na lang ang maglalagay, at ang Department of Health, kayo na lang ang magko-comment. Anong palagay ng DOH para sa presentation? Actually po, Gov, it's much better po if ang LGUs po natin ang siyang magre-report po. Since kayo, ang DOH naman po kasi is kung ano po yung data po namin is kung ano po yung ipinapasa po ng LGUs po sa amin. Which is, yun po. Kung ganon, unless there is any objection, atin ang aatasan ang ating PHO together with our Provincial Disaster Risk Reduction na yung nakukuha nating data from the other LGUs. Anyway, they are really from the municipal or city health workers or officers. Yun na lang ang ating gagamitin simula sa isang linggo. Pero ang unang magko-comment at magbibigay ng payo ay ating ibibigay naman yon sa Provincial DOH. Dahil kayo magkakaugnay. Okay. So, ngayon, nakita natin na pati yung binigay na rin ng DOH ang status ng vaccine natin ngayon. So, pwede na siguro tayo ngayon. I would like to invite yung members natin ng IATF at ng Local Health Board to raise any question or make comments or suggestion on what we are doing and what we are going to do or what we have done in the past. Pwede kayong, anybody would like to make any comment? Kung wala,
Gov. Yes, Dr. Rose. Yes po, good morning po. Tanong ko lang po ngayon kay Vince, kung yung sa mga cases po natin, isasama na ho natin ngayon yung rapid antigen test. Vince, sinama niyo pa sa report niyo. Para lang po, yung sasabi nga natin sa reporting, RT-PCR and the antigen. Hello po, Doktora. Yes po, ang ating pong data po na pinapresent po every IATF meeting is kasama po ang antigen test po. Okay, thank you. At siguro, Doktora, isama na rin natin yung vaccine inventory at saka kung ano yung inaasahan natin at sa darating na linggo at kung yung atin tinanggap itong nakaraan linggo. Ano? Yes po, Gov. Sige, yun na lang muna. But lagi natin paalalahanan na huwag nilang papansinin kung ano ang brand. Yun talaga ang problema sa vaccine. Ng implementation, kung ano ang brand. Well, yun din naman ang mungkahi ng ating National IATF. Dahil ang mga tao, ang kanilang desisyon ay naapekto ng naririnig sa social media o sa traditional media tungkol sa efficacy ng iba't iba yung brand. Hindi naman subok na talaga ang mga yun. Paiba-iba. At malaki ang epekto noon, malaki ang epekto ng comorbidity. Yan, kaya ating ginawa dito sa atin, yung namamatay na may vaccine, ating sinasabi kung first, isang dose lang o dalawa na. O kaya, kung may comorbidity o walang comorbidity, kailangan sabihin natin yun dahil malaking epekto nun. Tapos pag sinabi pa natin itong brand, yun, nagkakagulo pa. Sa totoo, ang paglabas ng Merck's na ginagamit na ngayon at na ito ay malaking epekto pa na parang vaccine din pero hindi vaccine. Hindi pa natin alam ang pampresyo. Yung pampresyo, isa pa yung factor. Pati doon sa ating ivermectin. Dahil ang ivermectin ay talagang mas mura. At ngayon ay pinag-aaralan natin at ating tinitingnan ay yung efficacy. So, it's not only efficiency, effectivity, pati economy, bahagi rin dyan. At saka yung delivery, alam natin ang vaccine, tayo mababa ang ating rate ng vaccination, hindi dahil kapares ng Amerika, maraming ayaw magpa-vaccine. Dito sa atin, mababa ang ating vaccine dahil kulang sa vaccine. So, dito yung pagpasok ng Merck's at pagpasok ng ivermectin, factor ito related to vaccination. Kasama yan sa ating pag-aaral. Pero sa aking mga natatanggap na reaksyon sa ating paggamit ng ivermectin under this protocol that we have, parang katanggap-tanggap.
kailangan talagang ginagawa natin ito. So, ito itutuloy natin at pag-iibayuhin natin. At talaga natutuwa ako ng ating mga doktor at mga ospital at pati na yung kanilang mga research lab ay katulong natin. Talagang integrated tayo sa lalawigan ng Batangas. Kaya itutuloy natin ito. At doktora, siguro every week, magre-report din tayo sa status and utilization nitong ivermectin. Ano? Yes, Para po. talaga malaman ng lahat kung ano ang nangyayari. Alam naman natin that, well, especially in the so technical and scientific health and medical research, ito ay one big issue in the fight against COVID and other diseases. Dahil yung technicality, mahirap maintindihan ng tao, ordinary person, myself included. And here we have to rely talaga on our doctors and our scientists talaga dito. Kaya yan, we have to rely on our partners in the local health board natin with them. Because we are serious in this. Okay. At wala tayong concern. Uulitin ko. Sa pondo availability of funds para sa mahihirap, wala tayong concern. Concern natin talaga ay health. Kaya dito sa lalawigan ng Batangas, hindi lamang dito sa research, kundi sa lahat ng bagay. Talagang yung pananalapi ay hindi dapat maging hadlang ng pagbibigay ng pantay-pantay na mataas na pag-aalaga sa kalusugan ng ating mga kababayan. Yun talaga. It has to be given priority. Dr. Rose? Yes po, Gov. Update lang po kasi mamayang 2 o'clock po meron pong gagawing orientation po tungkol sa project po natin o research natin ng ivermectin para sa ating mga municipal health officers, yung ating 34 LGUs, tsaka yung ating mga chief hospital po. So, bali ipipresent ulit ni Director Henairo at tsaka ni Dr. Jing Reyes yung project, the research, and at the same time, yung magiging protocol po natin. Thank you po. Okay, thank you very much for that information. At ito ay bahagi hindi lamang ng ating pagdadala ng mga health facilities sa bahay-bahay sa mga hindi pumunta o ayaw pumunta sa mga ospital. Dahil talaga ng mga ospital overwhelmed ngayon. Kaya yung services, kailangan talagang paabutin natin hanggang sa bahay. Ito naman nakalagay naman ito sa batas, sa Universal Healthcare Law, that within 2 years, nakalagay doon, which was starting from 2018, within 2 years, talagang ang PhilHealth, isasama yung medical services na sa labas, na para sa mga outpatient, nakalagay naman sa batas. Kaya ipagaganap natin yun sa lalawigan ng Batangas. Kung hindi makatulong ang PhilHealth sa panahon ito, i-advance muna natin ang tulong. So, hindi lamang sa ating mga ospital, gagawin natin ito, hindi lang sa ating mga pharmaceuticals, sa ating mga pharmacy na magdi-dispense tayo nito ng ivermectin, kundi magdadala pa tayo sa mga bahay-bahay under our home
integrated medical services. Yung dinadala natin, yun nga palang ating mga oxygen, dapat inaririto na. Nakasakay na sa truck kahapon. Iniintay nila ang mga dokumento. 500 ang dadating. Dapat dumating na yung araw na ito. Yan ang ating GSO. At ito ay lahat tayo para in accordance with law, magmumula yan sa ating mga ospital. Parang outpatient ang lalabas sa ating mga programa sa pagka-home integrated medical services ng ating. So, hindi lamang mga gamot, kundi pati ang ating mga oxygen, mga x-ray, gagamitin natin ang transportation na ating binibigay. So, lahat ng bagay na pwedeng i-deliver sa bahay para doon sa mga hindi makaalis o hindi aalis sa kanilang bahay. Okay, so yun, pinasimula rin natin ang overall integrated. Okay. Meron pa tayong idadagdag? Governor. Yes, please. Governor, Dr. Pablo, may tatanong ako. Okay. Base doon sa report ho ng PIDOHO last week, may pinakitang ratio. Isang napakahalagang ginagawa natin dito sa ating COVID ay itong ating contact tracing. So I posed this question to the LGU. Napakita ho natin sa report last week na ang ratio talaga ng contact tracer is 1:6,000 plus, which is really an overwhelming number. So isa ho kasi sa malaking bagay na nagagawa natin dito is contact tracing once we have identified. And I hope itong trend na ito ay talagang bumaba na in the future. But I just want to ask the LGUs how far they have augmented their manpower regarding dito sa contact tracing, kasi ito ho yung talagang na-highlight sa isang discussion natin last week or 2 meetings ago, that the ratio ay talagang napapagod na ho ang contact tracer at kulang na kulang in terms of ratio to population ratio sa bawat LGU. Yun lang pong gusto kong tanong, kung baka lang ho na may miss out natin, how far have we improved on this ratio? At ito ho yung, kasi frontline talagang tunay na makakaalam kaagad. So yun lang pong tanong ko muna. Salamat po. On my part, masasagot ko yan that we are not improving. And especially now, it is more and more difficult dahil nag-umpisa na itong election. Ako na lang, personal experience ko na lang. Nagpa-register ako for re-election as governor. At may mga nakasabay ako, talagang walang social distancing. Napakahirap ipaganap. Tapos, ngayon, nabalitaan ko nga, kahapon din, dahil Biyernes nung ko, kahapon, may mga nandudoon na ngayon, confirmed na positive. Dahil na-confirm yun, not because of tracing but not because of testing, but sila na mismo ang nahingi ng tulong, ang nagsasabi. So, you could imagine, ang tracing ngayon will not improve. Kaya, if you recall, talagang tayo, kaya, yan, itinanong pa ni Dr. Rose kanina. Kasi pag na-trace natin, iti-test. Ngayon, pinayagan na natin yung antigen. Pati antigen, kulang pa rin tayo. In other words, sa ngayon, you are right, kulang din tayo sa personnel. And of course, funding to fund this one. Kaya, if you recall, several weeks ago, the little funding that we have
instead of tracing, ibuhos na lang natin sa testing. And then, talagang ibuhos na lang natin sa ibuhos na rin natin dito sa ating home integrated medical services natin to be delivered talaga. Kasi, I mean, alam ba, kasi marami namang talagang gusto magpa-test. Dahil nahihirapan na rin. At saka yung talagang nasa age na required ng protocol na mag-ingat, huwag aalis sa bahay, myself included, we have to assume na lang and we have to ask everybody within that age bracket na talagang consider yourself as confirmed positive, follow the protocol for conceived. I'm trying to give that example Dahil, for example, dahil talagang pag lumalabas ako, ganun din lahat. Kasi kahapon, anong Friday, nag-inspect pa ako ng mga construction. Tinanggap natin ang mga donation. Nag-meeting pa kami ng mga taga-sanggunian na physical. Hindi natin may iwasan na talagang makihulubilo sa ilang panahon. Pero hanggat maaari, talagang work from home. Ang aming engineering, the entire planning lockdown. Kasi ang daming confirmed na positive. Hanggang ngayon, yung aming environment, ganun pa rin. Lockdown pa rin. Pati mga department heads namin, may mga yun nakaka-quarantine. Mabuti, si Lito at ang kanyang pamilya gumaling na. I think si Lito nakaka-attend na ngayon at nakakapunta na physically. Pero sabi ko nga, huwag muna rin mag-ingat. So, it's really nasa atin talaga, as we have mentioned. Nasa atin ang pag-iingat para huwag ma-COVID. Tapos, nahihirapan. Kaya talagang ang tracing, talagang napakahirap. Kaya masasabi ko, we are not improving on it. But we have to improve in our testing. Talagang doon talaga sa testing natin. Kaya pinayagan na yung antigen dahil mahal talaga yung PCR. Nagkakagulo pa. So, yun talaga ang sitwasyon. So, in answer to that question, on my part, we are not improving on tracing. And we have to improve on our testing. Yun ang form ko. Dr. Rose, probably you can better answer than me. Yes, Gov. Actually po kasi po ngayon dahil nagkasabay-sabay po katulad ng vaccination po. So some of the personnel po nagkakaroon ng multitasking na po. So karamihan po sa mga yan po ay sumasama rin po sa vaccination. Kaya tama po yun, sabi nga ni Gov, medyo tayo nag-i-improve. Kasi at the same time, kulang pa po yung contact tracers. At the same time nga po din po ngayon, nagagamit na rin po natin. Multitasking na po talaga po ang mga tao po natin. Yun ang Ako mismo, nagpunta ako dyan, doktora, no Friday sa ating vaccination site. Talagang hindi ako lumapit. Tinignan ko na lang sa malayo. I mean, with social distancing. Because although ang protocol sa vaccination, kailangan wala kang yung hindi ka positive o wala kang symptoms. Talagang hindi masabi. Yung bang, doktora, yung bang nagpapabaksin, ina-antigen natin?
Gov, hindi na po. Sa screening na lang po sila ini-interview. Halimbawa, yung wala na pong antigen. O yun. So, History na lang. ngayon, kailangan talaga dahil yun ata ang protocol hindi na kailangan i-test, ganun ba yun? Hindi na po, Gov. Dapat lang, based na lang sa kanilang medical history, kung di sila nagkaroon ng close contact sa isang positive, same time wala po silang symptoms po dapat. Kaya pag may symptoms po, hindi na po sila binabakunahan. Yun. So it's just a matter, ang pinaka-test na lang kung may symptoms o wala. So Yes, ganun din ang nangyayari sa ating testing. Ang natitest natin ay yun lang mga may symptoms. O yung voluntarily, sinasabi na they have been in contact. Parang yung test, yung tracing, Dr. Pable, ang nangyayari voluntary. Which, ngayon, palagi ko naman concern sila talaga. Pag minabalitaan sila na meron silang kilala nila yung pinanggalingan, edi sila na positive. Nagbo-voluntary naman na sila ay magpa-test. O pag may symptoms, nagbo-voluntary na lang. Kaya yung actual tracing, as I said earlier, I don't think we have improved on that. And using resources to do it, mabuti pa gamitin na lang natin sa testing. Dahil dito lang sa testing, kulang pa rin ang pondo natin Kulang pa rin ang pondo natin. Yung pang paghahanap, kasi mabuti pa, instead na magbayad tayo sa tracing, magbayad na lang tayo, invest more on testing. Dahil doon lang sa testing, hindi natin makaya kung effective yung ating tracing, wala rin naman mangyayari kung hindi tayo magte-test. So, let's jump one step forward na lang. I mean, it's not the ideal thing, but dahil wala rin naman tayong pan-test, enough. Doon na lang natin ilagay yung limited funds that we have. At yung tracing, make it voluntary na lang sa kanila. Dahil sila ang talagang, they're the best tracers. Sa totoo lang, yung mga tao mismo. And I think ngayon, nakikita na contamination talagang by pamilya. Pamilya na talaga. Yung nasa bahay. I'm sure, magpapatest lahat at doon na lang. Mas kukulangin pa tayo ng pondo sa testing. Yung po, Dr. Family. Noted po. Thank you po, Governor. Okay. Any other? Kung wala, which Dr. Alday, yung ating mga tinanggap na memorandum circular, please. Yes po, Jolly, pa-share nung IATF Resolution 1. Excuse me, habang nagkukuha ng sharing, Dr. Rose, dun sa vaccine, may dadating ba tayo this week? Gov, may dumating po last week na intended for this week na vaccination po. Mas marami because tayo ngayon, ang ating mga local governments, talagang kulang na kulang. Nandun pa rin ang problema natin. Mas marami bang dumating o dadating this week? Gov, yung dumating po last week na 40,000 doses po. That intended po yan for this week na bakunahan, 40,000. So hindi
kumonti po kasi last yung sinundan po nito 70,000 doses po kasi sinundan. So yung Sinovac po dumating is 40,000. So pero may Wala Pfizer pa na tayong dumating. notice na may Wala dadating pa uli. po. Wala pa po go for this week na notice po. Because this is a concern of the local governments, yung mga cities and municipalities. Talagang kulang na kulang. Of course, ang probinsya, we try to augment. But dahil humihingi rin tayo, binibigyan din tayo. So compared to last week, bumaba pa ngayon. Yes po, Gov. Okay. Just to again, to mention, na talagang dito sa vaccine, walang control ang local health board. This one is talagang direct from national. Ano? So this is another reason why we have this, we are making part of our protocol, this experiment, this whole idea of ivermectin, because it also has claims, and claims coming not only from patients but from doctors, na talagang nakakatulong ito. Not only in prevention, not only, ano bang tawag niyo doon, prophylaxis, but also therapeutic pa rin. Yung talagang nagagamot. But those are the things that we are going to confirm. Okay. So, it also has a relationship with vaccine. Kaparis nung sa Merck's. Ano? Well, sila tapos na experiment doon sa kanila. Tayo, dito, practice, parang merong popular, but we have to make it official. Okay, now, go ahead now, Dr. Alday. Yes po. We do have resolution number 141. Lumabas po to noong September 30, 2021. Sinasabi po sa resolution po ng IATF na upon the directive of President Rodrigo Roa Duterte, the National COVID-19 Immunization Program shall be opened to the general public nationwide upon the determination of the National Task Force Against COVID-19 and its vaccine cluster. Further, beginning October 15, 2021, the vaccination of the pediatric population, those between the ages of 12 and 17 years old, with vaccines granted emergency use authorization by the FDA shall be piloted under a fixed approach as may be determined by the National Vaccination Operations Center. So, Could we just comment on that one, please, Dr. Gerald? Dr. Rose, from, or probably our DOH representative, pagka ba sinabing immunization shall be open to general public nationwide, anong ibig sabihin nito? Wala na yung priority? Yung bang ibig sabihin? Yes po, Gov. Hindi na tayo Yes yung po. iwan. Kahit na po sino ang dumating po sa vaccination site, ay ibabakunahan. Lalagay na lang po tayo ng lane siguro doon po ng for senior citizen, for ganun po, for buntis, lalagyan na lang po ng signages po. So lahat po ng A1 to A5 po ay pwede na pong bakunahan sa vaccination site. Okay. So, yung mga, how do you call it, yung mechanics and doing it, kanya-kanya na lang LGU, bahala na sila kung meron silang mga lanes o by age o by profession or by gender, kukuha na sila.
bahala na ang sa mechanics. Basta Yes, it's going Gov. to be wala ng priority. Yes. Kaya sabihin nito, walk-in na lang. Yes po. Opo. So it's going to be by walk-in or by reservation? I May guess mga that to walk-in, anong mangyayari? By appointment o walk-in? Go kasi sa LGUs po kasi meron po silang master list na hawak. So yung iba po na ang master list po na tapos na lahat. So pwede naman po sila mag-open sa walk-in. Kanya lang po priority talaga po yun nasa master list na mga groups po para hindi po maiwasan po natin yung social yung pagkakaroon ng crowded sa area. No, what I was saying is, siyempre, mas marami yung gustong magpa-vaccine kaysa available vaccine. So, Yes po. is it going to be walk-in or by appointment? O bahala na ang LGU? And sino ba probably DOH makakapagtanong dito kasi dahil kulang yung vaccine. Pag ginawa nating walk-in, in some, hindi naman lahat. In some LGUs, baka mangyari yung nangyari noon sa NCR na talagang dinumog, nagkaroon tuloy ng increase sa contamination. Tapos, hindi naman mapagsilbihan. Hello po, Go. So, could DOH, nandyan si Dr. Beth, Ano Dr. po, good Sabio. morning at sa lahat po ng mga kasama po natin sa meeting na ito. Siguro po, magpapatawag po muna ng meeting para sabi nyo nga po, baka po magkagulo kapag po nag-open tayo for walk-in. Unahin po muna natin, katulad nga po ng sabi ni Dr. Ozaita, yung priority age group. Yung target po natin sa pagbabakuna. Ano po yung mga pag-usapan doon po ng mga municipal health officers, city health officers, kung paano po ang pagbibigay ng bakuna para sa age group kasi baka po talaga magkagulo. And then, susundin po muna natin ang master list. Pagkatapos po, saka po natin isusunod kasi kasama na po dito yung 12 to 17-year-old na mga ng ating COVID vaccine. Hindi po natin kagad i-open na para sa walk-in kasi talaga po magkakaroon po ng maraming hawahan. Agob. Thank you, Dr. Rosario. Yes, Dr. Alday. Yes po, as anuhin ko lang po yung sa NBOC daily meeting po as instructed po ni Secretary Vince Dizon, tayo po ay open sa general public nationwide pero dahil nga po sa kakulangan pa po ng vaccine, para pong ito ay by appointment din, may master list na po kasi kunwari po tayo po ay 1,000 yung babakunahan today. So, nakalista na po ito para po wala pong una-unahan. And then, maglalagay na lang po ng special lane sa mga priority group like senior citizen and with comorbid po at buntis and PWD po. Thank you po. Well, yun ang opinion niya, hindi ba? Yes po. Apo. Oo. Kasi doon naman, pagka by appointment, you have to consider ang mga politicians na nagkakaproblema naman tayo doon na, well, even noon, inire-reserve muna doon sa kanilang mga tao. Well, Yes, we had po. that experience already. So by appointment, we also have to consider that.
So probably we will interpret this. If you read it carefully, pakibasa mo nga ulit yung first sentence, Dr. Gerald. Yes po. Upon the directives of President Rodrigo Roa Duterte, the National COVID-19 Immunization Program shall be opened to the general public nationwide upon the determination of the National Task Force against COVID-19 and its vaccine cluster. Okay, so we will interpret this that this is not effective now. That we will interpret here in the province of Batangas. We will interpret it as we have to wait for the determination of the National Task Force COVID against and its vaccine cluster. Yes po. Unless there is anybody who would object. In other words, let us not answer that question. We will leave it up to the National Task Force against COVID-19 and its vaccine cluster. Kasi dineklara ng Presidente, shall be open. Pero walang sinasabi kung kailan, hindi ka pares dun sa vaccination of pediatric population. Yun, for general public, walang sinabi kung kailan mag-uumpisa, kundi upon the determination. So maghintay tayo. Rules of mechanics. Okay? Dahil there are several issues that pag gumawa tayo ngayon, baka kontrahin din tayo ng National Task Force. Tama po. So, that is how we are going to interpret. Is there any objection sa ating IATF and Local Health Board? Mag-intay tayo. Okay. Kung wala, then maliwanag naman yung number 2 that para naman sa mga pediatric population. Dito, okay, maliwanag ito sa atin. Well, dito, meron ding issue. Sinong mauna? Considering na kulang. Pero palagay ko, even if this is going to be implemented immediately, there are certain vaccines na by its very efficacy, hindi pwede sa 12 to 17. So, that has to be considered. Ito, parang geared lang ito sa mga vaccine na pwedeng pambata. Yung iba talaga hindi pwedeng pambata. Am I right? Yes po, Gov. Yes po. So, okay. So, the limitation here is, at saka yun, may nakalagay na sa second page, upon phased approach may be determined by the National Vaccination Center. Yun. May phasing din ito. Although it will start on October 15. Yun, wala dun sa general use. Okay? So, there is no objection. We go to the next point. Go ahead. Yes po. So B, the allowable indoor capacities of indoor dine-in services, indoor in-person religious gathering, and personal care services limited to barbershop, hair spas, nail spas, and beauty salons in areas under Alert 4 of the pilot guidelines in the implementation of the alert level system in the NCR shall increase by additional 10% points with the same conditionalities and implementation of minimum public health standard. The guidelines on the pilot implementation of alert level system for COVID-19 response in the NCR is hereby amended. And then C. Excuse me. Kanina nag-present sa atin
ang ating provincial DOH. Meron din tayong alert level na ipinakita. Am I right? Yes po, meron po. Yung bang alert level, are we covered with the protocol under alert level? O ito sa Metro Manila lang? Gob, ito po ay nakapilot pa po sa NCR po, yung sa alert level po. So yung report kanina was not relevant to what we are doing here? Kung hindi pa tayo sakop ng alert level? Sa Could we ask Department of Health, Dr. Beth, sakop ba tayo ang lalawigan ng Batangas nitong alert level system na inintroduce? Hindi pa po masyadong klaro kung kasama po tayo sa alert level, pero doon sa report ay kasama na po. Kaya lang, alam yung So, limitation number one, po ng Doktora, level para po. Doktora, so number one, categorically, yung alert level system is not applicable to the province of Batangas. Tama ba yun? Ay, hindi po, Gob, na hindi po sinabi hindi po applicable. Kasi sabi nga po, Dr. Alday, ay sa Metro Manila since ang dami po noong kaso. Pero doon po sa reporting system, kasama po tayo doon sa pagkakategorize po namin ng alert level. Okay. So, I ask it because next week, ang magre-report, ang probinsya na. Gathering information from all the local governments in the province. So, Dr. Rose, Lito, when it comes to, we do not have to put then the alert level. Yun lang ang gusto kong sabihin. Because it doesn't affect us. So where are we going to put it? Okay? So, I just want to mention that for next week presentation, which will be done by the local government, the province specifically, with data coming from, collated from the municipalities and cities. Huwag na natin gagamitin yung alert level system. We are just going to use what is required under protocol, and we are right now under Dr. Gerald confirm we are still under general community quarantine with heightened restriction. Am I right? Yes po, Gob. Yun po yung sa IATF Resolution 141-A po, until end of October po. Until end of October. And that is actually, to a certain extent, modified with the provision that local governments may declare granular lockdown. Yes po. Because pag nag-lockdown, that means in that area, it is really ECQ. Am I right? Yes po. Okay. So, officially, the national government has imposed as quarantine status for the province of Batangas, general community quarantine with heightened restriction up to October 31st. And that has been covered by an executive order which I issued earlier. Okay? So that executive order remains. Number two, that has been modified also by the national IATF by allowing granular lockdown.
which means in areas where would be considered lockdown by the LGU, whether barangay, city, municipality, or province, following the protocol and declaration of granular lockdown, that would be effectively ECQ in the area declared as granular lockdown by the LGUs. Okay, that's just for clarification of that point. Any other clarification? If none, then we accept that and we proceed to the next letter. Go ahead, Dr. Gerald. Dr. Gerald, baka Yes na-mute po. ka. Sorry po. Pupunta na po tayo sa number 3 kasi ito po mga susunod ay para din po sa NCR na pilot. Okay, go ahead. So, ito pong number 3. Yan. The IATF endorses the local government units to conduct of the routine and catch-up immunization and the community-based measles, rubella, and tetanus diphtheria immunization activities of the DOH. For this purpose, children less than 2 years old for routine immunization and children 6 to 7 years old and 12 to 13 years old for MRTD, community-based immunization, shall be exempt from community quarantine restrictions. LGUs are hereby strongly encouraged to fast-track routine and catch-up immunization and community-based MRTD immunization by dedicating Wednesdays for child vaccination by shifting all healthcare workers from COVID-19 vaccination activities and adjusting COVID-19 vaccination targets on Wednesday and continue catch-up and routine immunization and community-based MRTD immunization for the rest of the week with the following. A. Shift all DOH deployed nurses under the nursing deployment programs to implement child vaccination. B. Top private healthcare providers for additional vaccinators. C. Top government and non-government agencies for logistical support. Yun po, ang number 3. And then 4, ito naman po yung exam ng Civil Aeronautic Boards po. Wait, before we proceed, yung number 3, any question tayo? Any comments? Because here, just to note, mukhang ang IATF or DOH, they see no problem in mixing the COVID vaccine with the vaccine for measles, rubella, and tetanus diphtheria. So that is one of the basic assumptions. Ano? Na yung juvenile, na may papayagan na starting October 15 na mabakunahan, pwede rin mabakunahan nitong kung tawagin routine immunization. Oh, I mean, that's a basic assumption from a layman's point of view na walang problema ang DOH na gawin yon. As a matter of fact, they're encouraging kahit sabay-sabay yung mga vaccine. Am I right? Hello Yes po. po. Pagbalik Doktora? po. Doktora Beth? Apo, kasi po medyo napapabayaan na po yung routine immunization
ng mga nasa LGUs. Kaya gusto po naming itap ulit ang services ng LGUs na kahit once a week, every Wednesday man lang, makapag-delegate sila ng ng midwife or tsaka dalawang nurses po maibigay po yung routine immunization ng mga bata dahil bumaba po ang accomplishment ng ating probinsya dahil lahat po ay nakapag-focus na sa COVID-19 immunization. Kaya po hihingi ko po yung inyong authority together with the Provincial Health Office, yung tulong po para po i-remind lahat po ng LGUs na magbigay po ng time para po sa pagbabakuna ng mga bata. Salamat po. Okay, so yun lang. I mean, I just want to have confirmation na talagang walang risk na pagsabayin ang vaccination for COVID at vaccination para dito. Yes Starting po. October 15. Doktora, ano po? I mean, there is no risk. I mean, health-wise, na napag-aralan na pwedeng pagsabayan yung mga vaccination na yan. Pwede po. Oo. Number two, I presume that DOH also realizes na dito na lang sa pagbabaksin ng mga tao sa COVID, against COVID, na ngayon ay gagawing for general na. They realize na para magawa ito, our present organization, whether private or government, we are really stretched out, talagang overworked, overtime, doing it beyond and above the requirement of the responsibilities. Stretch out na dito lang sa COVID. I mean, just for them to realize that na ngayon, ini-endorse pa sa local government. Itong isa namang ito. Which is correct naman. But just ang ko natin is they just have to realize, national government, that on a local level, because here is this number 3 is directed to the locals. Yun lang pagganap sa COVID, hindi na kaya sa ngayon. Tapos, o-open pa natin sa general public. That's just to realize and appreciate na we will just do our best. Kung dito nga, kulang. I mean, just to make that statement and comment. But of course, we will follow. Okay, that's just my comment on this one from an administrative point of view. Okay, not that we are not going to do it, but for the one issuing this particular memorandum circular, they are right, but we have this present local condition. Okay? Okay, next item, Dr. Gerald. Ito na po yung isa naman po is airline flights po number 4, recognizing the jurisdiction and mandate of the Civil Aeronautic Board over air rights agreement in the Philippines under existing laws. The IATF poses no objection to the proposal of the Airline Operators Council for triangulated international arrival flights to different Philippines gateways which the CAB may approve on a per airline basis. So, yun po. And then, yung pong IATF Resolution 141-A, doon po sinasabi na tayo po ay GCQ with heightened restriction until October 31, 2021 po.
So, yung pa rin po ang susundin natin, yung pong huling ibinigay na guidelines po sa atin po na IATF po pag GCQ with heightened restriction po. Thank you po. Okay. Any comment on this latest memorandum circular? Pinadala ko na rin po lahat sa kanila yan, Gop. Okay. Meron pang comment? Kung wala na, next item in the agenda, Dr. Alday. Yes po, vaccination report po natin, Gop. Okay, Dr. Rose, nagbigay na tayo ng, may gusto ka pang idagdag tungkol sa vaccination after the report of the OH and your comments related to it? Yes, sir. Gusto ko lang pong idagdag po, Gov, dahil ang national po ay magbibigay po ng Pfizer sa mga LGUs po natin. Kanya lang po ay ilang LGUs pa lang po kasi yung merong ultra-low freezer. So, except for the 4 cities, talaga meron na po sila, and then province meron na rin po tayo. So, meron po lang po mga LGUs na nakabili na, at yung iba naman po within this week dati yung kanilang ultra low freezer. So pagka meron na po yun, Gov, magbababa na po sila ng Pfizer vaccine sa ilang LGUs. Patulad po natin, we have now the Pfizer, kanya lang po hindi pa tayo makapag-start kasi kailangan po ng simulation exercise pa po kasi Pfizer po kasi medyo mahirap po siya i-handle. So meron siyang training pa na gagawin. Although some of our staff naman po nakapag-undergo na po, pero hopefully by next week po ay mag-start na po tayo sa rollout po ng Pfizer sa province po. So waiting pa po tayo dun sa ibang LGUs po na makapag-provide po ng ultra-low freezer. Okay. Noted, Dr. Rose. Any other comment from anybody? O kung wala na, next topic, Dr. Alday. Sa ano na po, vaccination report po. Tapos na yon. Wala na po tayong agenda. Ay, ano po, letter po from San Juan Laia po. So, ito po ay actually pinadala po ni Ma'am Heidi ng Tourism. Ma'am Heidi, about dito po sa letter po. Is Heidi around? Our acting head ng ating Provincial Tourism, Culture and Arts Department. Heidi? Wala atang comment. Wala po. So Gov, just pass it on to my office. Huh? okay po, Gov. So, Okay. yun lamang po yung agenda Okay. po natin ngayon. On the other matters, would anyone want to present Dr. Afable? You were not here last time. I think you left already. And do you have any other follow-up with regard to the SRA? Yung SRA o ayos na yon? Opo, nag-coordinate na po yung aming staff with the office of Dr. Dr. Rose. Okay, good. Go follow up lang po. We're just waiting also for the protocol, written protocol ng DOH under the office of Dr. Hanaro regarding dito sa sinasabi nilang research studies on ivermectin.
What was sent to us was an email of the presentation nung ginawa, but there has to be, I believe there has to be some written protocol relative to this to formalize everything. So kay Dr. Rose na lang po ba kami magko-coordinate? Yes, for the province, Dr. Rose. Si Dr. Rose naman is the one coordinating with Dr. Hanairo. Okay. Yes. Because they're part of the this the protocol for this use of ivermectin. Yes. Noted po. Go. And I was mentioning talagang in the implementation, I think this is going to start with the doctors because sila ang magpiprescribe. And then, of course, participated by the consenting patients. Ang Opo. ating namang local health board will be the one to coordinate and administer this in coordinating all these activities with all the entities concerned, including hospitals, clinics, and DOH regional. Kung ano talaga. So si Dr. Rose as Chief Operating Officer ng ating local health board ang magko-coordinate overall on top nitong project natin ito. Thank you po, Gob. Thank you. Okay, any other matter? Kung wala na, well, we Gov, will continue our nakataas. effort. Gov, Dr. Rose, nakataas po ang kamay ni Heidi Castillo. Heidi. Go ahead, Heidi. Good morning po. Good morning, Heidi. Opo, pasensya na po kayo kanina, nawalan po ako ng audio. Go ahead. Tungkol po sa letter of appeal po ng President ng San Juan Laia Resorts na si Ms. Simonette Husi. Kung inyo pong mamarapatin, nais po namin itong hilingin sa inyong tanggapan na ma-endorse po sa regional IATF for its approval po. Salamat po, Gob. Well, actually, yeah, I haven't read it yet. Could you explain it? Ano hinihingi? Opo, Gob. Sa guidelines po na inilabas ng San Juan, Batangas, ang pinapayagan po nila na mga turista na pwede pong pumasok sa kanilang bayan ay yung pong nagmula sa GCQ and MGCQ areas po. But this time po, sila po ay umaapila na mapayagan din po ng Provincial IATF ang mga turista na magmumula po sa NCR, which is naka-alert level po sila, Gov. Okay. So, I think at this point, pag-aralan muna natin in line with the existing IATR kung ito ay mapapayagan natin dito o kaya kailangan i-refer natin ito sa national. Ano? Yes po, Gov. Salamat Okay. po. So, Sarah, si Attorney Sarah will study it together with PHO. Ano? Okay po, Gov. Apa, yes pa. Oh. And let's get a reply as soon as possible. Ganon ang talagang team ng ating fight against COVID. We have to do everything ASAP. Huh? Okay. So, again, thank you very much. Do I hear a motion for adjournment? Motion for adjournment po, Gob. Okay. Okay. Both from local health board and ang ating
there are motions at IATF also. So do I hear an objection? Kung wala, meeting adjourned, and thank you very, very much for being good Samaritan tayo dito sa lalawigan ng Batangas. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Ingat po tayo. Thank you po, thank you. Thank you, Gerald. Thank you, Uncle. Ingat kayo. Recording Kumusta na po ang Tita Peng? Ha? Kumusta na po ang Tita Weng? Okay naman, okay siya. Okay na po. That's Dami good pa rin po. kaso dito.